Hello guys, welcome to 123 Pinoy review. Reviewin ko lang tong nabili ko sa Lazada, multimeter. Inusan ko na pala yung plastic. Digital multimeter made in China. So sama sa plastic itong seller center. So 318 pesos siya, Lazada price, plus 50 pesos na delivery charge. So 368 pesos. Pakibigay na natin. What's in the box? So, multimeter. Yung red and black probe. And the user manual. Ayan siya. Ang model number pala niya is ito, XL830L. Bigyan na natin. So itong multimeter na to, meron siyang plastic protector sa gilid. So just in case mabagsak mo siya, natanggal naman natin. So battery niya dito mo makikita. Ito. So stand din siya. Siya naka-stand. So check natin kung anong battery nito. So you need the Phillips screw. Liit. So 9 volts na battery. So yeah. In case na ubusan na yung battery mo, bili ka na lang ng bagong 9 volts, tapos lagay mo dito. Natin. Yung plastic na medyo cheap. So parang manipis. So mas maganda talaga kung ilalagay mo to. So testingin na natin. Meron pala siyang yan, stand. Ayos. Sabi ko na pala yan. So kabit na natin yung probe. So yung black na probe, kabit natin dito. Red na probe dito. So AC/DC pala to, ha. Testingin natin. I have a battery here. Testingin natin kung gumagana siya. So red, positive. Oh, baliktad. So black muna tayo. Red. Yan. Natin. 4 volts. So gumagana siya. So natin, itong battery na to ay 3.7 volts. O, ibig sabihin naka-charge siya. Okay. So test natin yung continuity. Ito. Wala akong wire dito, so tingnan na natin kung tutunog. Okay. So testing ko na rin pala to sa sa 220. Ito mo siya lagay. Note lang guys, ha, huwag nyung sanang
uh, patesting sa anak nyo na magsaksak ng 220. Yun lang. Tsaka meron pa pala isang feature. Ito, may ilaw siya. Ayan. See? Ilaw. Okay. So if ever sa akin naman, pinili ko lang naman to pang testing ng mga batteries ko. So kung professional ka, siguro bumili ka ng mas mahal. Okay? Kung hobbyist ka lang, pwede na to. RC hobbyist, I suggest pwede to. Good to. So thank you guys, thank you for watching. See you in the next video.